Kaya, yung ulam kami ngayon nagawa ni tinolang manok. Bisa tayo pa. Siyempre ko ang manok, kung tinolang manok, una tayo ng laya. Sana magyan layo, sunod tayo yung bawang. Kaya katang bawang, bawang. Yan, tayo ngayon, no? Kanayin tayo pang mag-light brown, kaya katang bawang, bayutin, sibuyas. So ayan, medyo mag-light brown, kaya katang bawang. Lagyan tayo ng sibuyas tamo. Kanay tayo medyo buti sa katang sibuyas, lagyan tayo ng so yun, dito yung pwede nyung kakatamong sibuyas, kanya yung kalibukon. Lagyan tayo itong kakatamong manok. Lagyan tayo kaya, no? Parang kaya medyo mag-brown yung kakatamong. Takpan tayo. So habang isa tayo, lagyan tayo ng paminta. Bang mamuot yung lasa, no? Ang bawang kita ka, silip lang kalasa nyo. Ano ka naman siya po? Go tayo. Parang tayo pa. Medyo mag-light brown pa kayo. Mag-brown na pa. Ito pala light. Ito mag-dark. Kung marami kang mag-operate ko lang. Ito tayo pa. Mag-brown. So, tumanin na yung tamo. Manin nga tamang bumawugi. So, kapag sinabi tinula din na tayong bumawugi. O kaya, kung nila tamong bumawulara, yung available mong cannibal na tamo, bumawugi. Pag-atas kayo yung soy. Siyempre, kailangan tayo paso sa taxi. Sustansya ka rin nga. So, ini lang sila tani yung kakatamong na homemade buwang yung pagla. So, yun. Yan, kaba-kaba. Ako naman sinakalitak sa kayo yung nilagay mo. Sila ba naman nagkasan kaba? Ano, kuya kang kaba? Kakalitasi, marami pa mo. So, yun. Pagkalitan din ang dito ko. Yan, kanis ako. May bolos ako. Yan tayo siguro mga kaunong sila. Ito, sabukan rin tayo. May alak. Siyempre, ganun tayo. Last para mas lalo yung mga tayo. Malasa. Yan tayo orchids. Saka tayo takton. Yan tayo palmukay. So, habang pa rin tayong pukulita, tulitan niya katang gawin. Hindi ka, yung mangge. Hindi mo tayong panahon. Kasi kung malalanat yung mangge, wala tinanang tuloy din ang nakakuha mi. So, yan. Yari tanong ninyo buong mangge. Panahin tanong maluto yung manok. At ibulong tanong ini. Siyempre, kasi bakit tinulak? Kasi sa'yo, okay. Diba? Makapag-prepare nga ng song. Prepare. Siyempre, maglinis tapang pa rin lang itang para sila maglutukan. Para ilang tatambok. Okay, masyado kasi makalat. Nga tayo ng marutan. Basta parang makigan ito. Bukan yung kakatang sabong. Sipan na akong pwede mo din sa'yo. Siyempre, hindi natin kanyang soy. Pag natin kung ano kung pwede tag-edit sila sa doon tayo. Sino kung pwede. Tabang-tabang na so, doon tayong ano natin? Ito siguro yun. Pamulan tayo pa. Tapos, pwede nang laging sayo kung tayo. Takpan tayo pa. So, pwede tayo nang laging patang sayo. Ang ganas. Lambot. Ang tayo pasibayo. After 2 minuto, sigapan tayo. Lagyan tayo ng buong mangge. Buong mata. Pwede nga nyo.
5 minutes na. So, pwede na yung kakatamo. Tinolo. Yan, luto na yung kakatamo. Tinolang manok. Mangantana, kanyan. Tanang tala para may garaw. Yan, sa po. Push.